Kaya po, kayo talaga ang aking iniisip na guminhawa. Magkaroon ng magandang kalusugan, kumita ng more than sa sapat, di ba? Magkaroon ng magandang unity, tulungan, at magkaroon po ng magandang samahan at tayo may maging masayang masaya sa this coming December. Kung gusto po ninyo yan, we are very happy. Kami po ay nagpapasalamat. Pero kung ayaw ninyo, wala kaming magagawa. Wala kaming magagawa kasi kayo loner siguro. Kasi kayo siguro puro negatibo ang kaisipan. Sana wag naman. Ang sabi ko nga, kung kayo negatibo, magdasal sa ating dakilang Panginoon. Kasi po ang Panginoon Diyos parating bibigyan tayo ng wisdom. Di ba? Sabi nga Mr. Raul Hana, nung siya sinabihan kanyang doktor na pumunta na sa isang ospital at magpabiopsy, nagulat na nagkaroon na siya ng agam-agam. Siya po'y natakot na, kaya nagdasal siya sa Panginoon Diyos. Sa pagdadasal niya, ngayon, tinuro sa atin. So, instant po yun. Instant ang paggaling niya. Pero si Mr. Raul Hana, hindi niya po tinatanggal. Hindi niya tinatanggal ang pag-inom. More than 1 year na siyang umiinom, tuloy-tuloy pa rin ang pag-iinom niya. Kasi ayaw niya muli na bumalik yung sakit niyang umiihi ng dugo. Diba? Na sobrang sakit daw. Pag-iihi ng dugo, sobrang sakit. After nakai, sobrang sakit. Kaya hindi na siya makatulog. Diba? O ngayon, wala na. It's gone. It's only history. Diba? Okay, so ganun po yan mga minamahal kong kababayan. Kanina pa lang, umalis tayo dito, nag-avail yung aking kababayan, aking kamag-anak pa dyan sa Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay, si Manoy Manuel Bergonyo. Yan. I think 83 years old, so medyo sakitin na rin. Ang anak naman nasa Amerika, tulungan mo na ang papa mo, isbuhos mo na. Diba? So, ganun po yan talaga. Ibuhos na ang pagtulong habang nabubuhay pang inyong mga pamilya yung minamahal, ibuhos na ang pagtulong. Huwag hintayin na patay na sa kayo bibili ng ginto na kasket o libingan na napakaganda para ipakita sa tao. Wala na, hindi na makikita yan ang inyong mahal sa buhay. Habang mahal pa sa buhay, ang mahal ninyo buhay pa, diba? Tulungan na bumili ng good for 6 months na amazing products. Diba? Ma-appreciate yan ang inyong mga mahal sa buhay. Pero patay na, wala na. Diba? Okay, maliwanag. So tayo po ngayon ay mapapanood, mapakinggan sa PBNDCGB, 7 to 9 kHz AM band. Mapanood din po sa PBNDCGB FB Live. Mapapanood din po sa ating FB Live kay Doc Joey Betito page. At ganoon din po, napapanood tayo ngayon sa YouTube. Yan, YouTube si Doc Joey. Pag si Doc Joey gusto ko, naka-YouTube tayo. Diba? Okay, maliwanag. Kasi po kailangan marami tayong natutulungan, maraming impormasyon. Okay, kaya yung pong mga kasamahan ko sa Yes for the Love of Senior Citizens, PWD and family, ay kayo po mag-invite na manunod sa ating programa. Diba? Ganun po yan. Feeling happy, feeling helping others. Diba? Huwag tayong madamot. Diba? Huwag tayong total, hindi naman tayo po wala tayong monetization ng ating programa, ang ating page. Diba? So yan po. Okay, maliwanag. So yan po ang magandang balita. So, once again, sarado po tayong Saturday and Sunday. We'll be in Saturday dyan po sa Dorothea Resort. Kailangan lang po tayo ay mag-chat or mag-text kay Doc Joey Betito. Di ba? Kasi yung mga taga-Kaugutan, baka Saturday, pwede pumunta dyan. Yung mga taga-Bakakay, taga-First District. Di ba? Baka hanggang umaga, andyan po ako. Hindi ko alam after lunch kung andyan pa tayo. Di ba? So, yan po magandang balita ko sa inyo. Huwag po tayong kampante sa buhay. Di ba? Pagdating sa buhay, dapat nakatutok tayo sa aspeto ng kalusugan.
Okay, huwag na ninyo pagpaintindihin yung mga politika kung ano-ano dyan. Tutukan muna natin ang kalusugan natin, di ba? At tutukan din natin ang pag-spread, yung pag-share sa iyong mga kapamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala, kapitbahay, di ba? Nakatulong ka na at meron ka ring incentive. Yung paging marites mo, merong patutunguhang maganda. Okay, maliwanag. Ikwento lang ang nangyari sa inyo. Katulad kay Mr. Domingo, sama nito, yan ay nakahiga na lang. Okay, pagka kumakain, sinusubuan na lang. At pagpupunta sa CR ay binubuhat na lang. Biruin po ninyo. Pero after 15 days, nakaupo na nung pag-inom ng amazing pour natin. After 3 months, nakaigib na ng tubig sa labas. After 4 months sa pag-inom, nakapunta na sa opisina, nagbigay pa ng guava, yung malalaki. Di ba? So yan po magandang balita ko sa inyo. Kaya, kung if you're in doubt, hindi kayo naniniwala kay Doc Joey, ang lalaking hindi tumatanda, meron mo, 71, parang 51, yung iba. Sabi nga ni, parang 41 lang. Over naman siguro yon. Miss Rose? Over na ang 41? Pero ang boses ko parang 41 lang, 31 or 21, di ba? Hindi pa gumagaralgal, di ba? So yan po mga minamahal kong kababayan, di ba? Pray and pray and pray. Positive attitude, di ba? Positive. Alagaan na ang ating katawang kumain ng mga healthy foods, di ba? Okay? Then huwag alisin ang ating mga amazing products. Marami kasi nagtitipid. Pag magumaling na, hinto na. Mali. Synthetic drugs nga, kahit nag-normal ang BP mo, ang sugar mo, tuloy-tuloy pa ka rin kayong umiinom. Pag nasubrahan, goodbye. Delikado, kidney tumas ang creatinine. Katulad ni Nanay Magdalena, nako, ilang taon uminom sa high blood. Kainom niya, tumas ang creatinine mo, maging 500 plus. Namutla na. Hindi na makatulog. Yun. Napunta sa atin. Di ba? Kasi tinanong niya, doktor, bakit naman tumaas ang creatinine, hindi kumakain ng mga bawal, gulay-gulay lang. Sabi rin ng doktor, kasi yung iniinom mo sa high blood, ay, nako. Bigla siyang karipas. Mabutin lang napakinggan tayo. Kaya ngayon si Nanay Magdalena, ang bawat punta naman dito, nagbibigay ng pasalubong, kakuwag na kasi mananahi lang. Nagtatay lang, kako nanay, wag na. Kung ano-ano po ang dinadala dito, di ba? Parang si Madam Mel, bawat punta dito sa atin ay ang daming dinadala kanina, maraming gulay, ano pa 'yon? May matamis ata. Mayroon ba? Basta marami pong pasalubong. Pinadala ni nanay. At sabi ni nanay, si Doc Joey Bitito parang 50 lang. Di ba? Ang lalaking hindi tumatanda. Di ba? Si nanay kasi 70 plus na rin yun eh. Si Mel kasi, Miralles, ay po yan, kambal ko. Kakambal. Kasi parehas kami August 19. Di ba? Okay, so ganyan po mga minamahal kong kababayan. Okay. Pagdating po ng mga 5 to 6, magbe-break po muna tayo. Then we'll be back after 6:05. Okay. 5 to 6, magbe-break tayo. Then 6:05, we'll be back. Di ba? Para po first part and second part. Para mas maganda. Kaya huwag po kayong bibitaw kasi marami tayong magandang sasabihin sa inyong lahat. Di ba? Para magaya ninyo ang lalaking hindi tumatanda na si Doc Joey Bitito. Yan po ang tagline ko. Sino bang lalaking hindi tumatanda? Si Doc Joey Bitito yan. Di ba? Kaya doon na kayo. Di ba? At 71, parang 51 lang. 20 years younger. Bakit? Di ba? Hindi naman pumupunta sa nagpapa-beauty. Wala. Di ba? Di ba? Tulog lang ng tulog. Kain ng gulay-gulay. Ngayon, nakakain din ako ng bawal. Kasi may mantika. Yung sinapot. Paborito kasi matagal na kita hindi nagsisinapot. Di ba?
So ngayon mga minamahal kong kababayan, bukas we are open. Alas 8 hanggang alas 6. Pumila na po kayo dyan. Yung gusto magpa-member, may dala kayong 1,000 or 3,000. 1,000 pwede, 2,000 pwede, 3,000, may raffle kayo. Pero pag marami ang iyong karamdaman, yan, medyo malaki na dapat dalhin ninyo. Di ba? Okay, maliwanag. Panalo po kayo. 3,000 may raffle kayo, baka manalo kayo grand prize at 50,000. Di ba? Pagkatapos doon sa Dorotea Resort, libre. Libre ang swimming party natin. Di ba? May jacuzzi yan. Pagkatapos, ang lunch natin, bodol fight. Di ba? Lahat. Walang magkukutsara. Bodol fight lahat. Di ba? Pagka ang daming raffle. Image raffle, yung ating 3,000 may parapol. And of course, yung lahat ng miyembro ng for the love and care of senior citizens, may raffle din po tayo. Maraming games tayo. Kaya po, ayan, ang halaga niya nasa 1,000 to 1,500. Pero libre ko para sa inyo mga miyembro na kayo naniniwala sa lalaking hindi tumatanda na si Doc Joey Petito. So, ganun po yan. Pag naniwala kayo sa akin, mamahalin kayo ng todo-todo. Pero kung hindi, okay lang. Bakit? Ano ba ang pabor kong kinuha sa inyo? Wala. Kayo siguro may pabor na hiningi sa akin. Di ba? Okay, maliwanag. Wala yan. Wala sa akin yan. Ang important din sa akin, to please the Lord Jesus Christ at matulungan ko ang karamihan ng ating Albayano, Bicolano, and mga Pilipinos. Yun ang pinaka-importante sa akin. Diba? Kung hindi kayo maniwala sa akin, it's not my problem, it's your problem. Oh, hindi mo maging kaibigan ang lalaking hindi tumatanda. Oh, ako, baka 120 na ako, nasa 80 pa lang. Kayo, baka 80 wala na kayo. Diba? Kasi nga, ayaw ninyong maging kaibigan, ayaw ninyong maging brother ang lalaking hindi tumatanda. Diba? Kasi kayo masyado ma-pride. Pag ma-pride ka, iyan po ang malaking problema ng tao. Diba? Ang kailangan tayo, humble, down to earth. Ang kailangan natin, laging pray to the Lord. Ang kailangan natin ay tumulong sa kapwa sa abot ng ating makakaya. Ang kailangan po natin, laging positibo ang kaisipan. Diba? Ang kailangan natin ay alagaan natin ang ating katawan para maging healthy at humabang buhay. Diba? Ganon din, i-share natin ang i-share sa ating pamilya, sa mga kamag-anak, kaibigan, kakilala, at kahit pakaaway para maging magbati na kayo. Okay, maliwanag? So mga minamahal kong kababayan, don't go away. We'll break for a moment because we'll be back at 6:05. Maraming salamat and we love you all. Yeah. Okay. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So, siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ay pinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Migawan, ng Miracle Sea at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, dami kong maintenance.
So, nakagamit na ako ng Amazing Port, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Form dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Form, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Ang ating Amazing Form, but nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Norte Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing Form. Nung uminom ka ako ng Amazing Form, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing Form. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga nang mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, ikaw ay may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing Form. Nung uminom ka ako ng Amazing Form, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing Form. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga nang mamanas.
Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking undo kahapon, 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan nangyari niyan, pakuwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pakuwi ko wala hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinato ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito? Parang sabi mo, hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing nagdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa dyan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang. Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong amazing form niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing form natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Dr. Joy ay totoong-totoo. Okay, we're back sa ating programang Kalusugan Pangkabuhayan or Kalusugan at Pangkabuhayan second part. Ito na po ang iyong lingkod, ang lalaking hindi tumatanda na walang iba, si Doc Joey Bitito. Ano po ang inyong kailangan? Ano po yung problema? Isumbong sa lalaking hindi tumatanda. Sabihin, magpakonsulta ng libre. At pwede rin po tayo sa magitan ng ating youth video call. Wala pong problema as long as makatulong po kami sa inyo pangangailangan. Lalong-lalo na po sa kalusugan. Okay. Ano po ba ang mga produkto natin, lalong-lalo na yung flagship product natin? Ang flagship products po natin, ang Amazing 4, namely, Miracle C, 5 klaseng natural vitamins po yan. Very powerful. 5 klaseng natural. Hindi po isa, hindi po dalawa. At hindi po ninyo mabibili sa merkado, di ba? Sa mga drugstore. Di ba? Sa amin lang po yan. Miracle C, ang composition po niyan, ester C, neutral pH. Hindi po acidic, hindi po alkaline. Neutral, kaya maganda. Parang referee. Ang referee po is neutral. Walang kinakampihan. Yan. At meron po itong acerola berry, the most complete natural vitamin C according to Dr. Mark Moyad, an American medical doctor, nutritionist,
At siya po nagsabi ang Acerola berry is very powerful natural vitamin C. Meron po itong Cibacthorn na according naman kay Dr. Madeline Fortwood, cure all. Siya po may sabi, hindi po ako, cure all. Kasi during the ancient times sa China, sa Russia, ang dami nagkaroon ng cancer. Malaki po ang nagawa ng Cibacthorn. Okay. Then we've also tinatawag nating rusa kanina, rose hips. Rose hips is very powerful. Ito po ay hindi antibiotic, probiotic because it's natural, di ba? Antibiotic kasi sabi ko nga kailangan prescribe by a doktor kasi mahirap na. Di ba? Baka madamage ang kidney natin. Okay, sa atin naman probiotic, natural. Okay, kaya magandang-maganda sa ating katawan. At of course, ang ating Indian gooseberry is loaded also with natural vitamin C. Kaya Miracle C is very powerful. Lahat yan dapat uminom, bata man, matanda, may sakit ka man o wala. Di ba? Lalong-lalo sa may mga sakit. Di ba? Maganda rin po dyan sa skin natin. Yung may mga tagyawat. Di ba? Inom ka niyan dalawa, isa sa umagistang gabi. Pagkatapos pahiran po ninyo, nagwas ka. Di ba? Iwas mo ng mineral ang mukha mo, pagkatapos pahiran mo yan. Gawin mo yung powder, ilagay mo. Di ba? At makakatulong po na malaki. Maring mga 1 or 3 months, slowly, na ang skin mo, ang iyong mukha. Di ba? Kaya Miracle C, nagmimilagrong vitamin C. Sipon, obol, lagnat, trangkaso, kahit po sa high blood, di ba? Kahit po sa lungs, di ba? Nakakatulong. Kahit po sa may cancer, nakakatulong. Kaya napakaganda po ang Miracle C. O minum na po niyan for prevention, take 2 capsules. Yung adult, yung bata, take 1 capsule. Hati-hatiin lang, di ba? Okay, maliwanag. Miracle, kaya nagmimilakrong natural vitamin C. Dok, pwede ba akong mag-memro na kunin ko lang Miracle C? Pwede. Diba? Pwede. Walang problema. Then, meron po tayong Mega A, 5 klaseng mga superfruit, super antioxidant. Linisin. Linisin ang dumi sa loob ng ating katawan sa mga kinain nating bawal. So, stress natin. Kung may bisyo ka pa, as we age, yan, ang daming toxin sa katawan natin. Mega A can help you so much because Mega A is loaded with super antioxidant. Acai berry, the number 1 berry in the world. Super antioxidant. Di ba? Then we have cranberry is also a super. Okay? With, it helps your kidney. Di ba? Cleansing the kidney. Di ba? Lalo pag nasubrang kapag inom ng mga antibiotics, ng mga chemicals, di ba? Then we have elderberry, blueberry is also super fruits para to cleanse our body with toxins. And of course, ang pomegranate, di ba? Pomegranate, it helps you to cleanse your toxins. It helps you also if you have cancer. Kaya po napakaganda po ng Mega A. Mega means huge. A is antioxidant. Pangatlo po, ang multi-5 capsule. Ito naman po ay para mapalakas ang ating immune system. Ang ating naturalisa. As we age, humihina ang immune system natin. Pag kay 40 na, pataas, yan po'y humihina ng immune system. Lalong-lalo kung ikaw po'y may mga bisyo, mahilig kang magsigarilyo ng 1 pack or more a day. Mahilig ka uminom ng gin, nakakadalawang buti ka or more. Nako, humihina ng katawan mo, di ba? Workaholic ka pa under the sun, di ba? Umulan man, uminit, naulanan ka, nainitan ka, di ba? Pagkatapos kakain ka lang ng kanin, ulam mo naman dyan ay tuyo. Ay ano mangyaring sustansya katawan mo? Kaya nga, 40 ka palang mahigit, sakiting ka na, di ba? O, yan po ang sinasabi ko sa inyo, di ba? Andito kami para tulungan kayo. Kaya multi-5, 5 klaseng mushrooms para mapalakas ang ating immune system. Ano-ano po ba ito? We have Agaricus blacei, the number 1
mushroom in the world. Yeah, di ba? Yan po ay merong kapasidad para tulungan ka kung ikaw po ay merong problema sa cardiovascular, sa puso, high blood, di ba? Tulungan ka kung ikaw may cancer, yan, makakatulong po yan. Then, youthful looking, nakakatulong din po ang Agaricus Blase. Then, Shiitake Maitake from Japan, ito na po aprobado na by the Japanese FDA for cancer prevention and cure. Di ba? Kaya nakakatulong po yan. Kaya kung may cancer ka, takbo na dito sa amin. Huwag na kayo patumpik-tumpik pa. Di ba? Then meron din po yan na reishi and cordyceps from China. Nagpapalakas sa ating immune system. Nakakatulong sa may iba't ibang klaseng karamdaman. Kaya ang multi-5 capsule po ay ito very powerful para lumakas ang ating immune system. Sabi nga nila, sa immune system lang yan. Di ba? Okay, maliwanag. Then, ang pang-apat natin produkto ito ang Mega 1. Yan, isa lang. Mega 1. Yan. Pinagsama-sama Mega I Multi-5 Miracle C. 15 po yan. Kinuha natin ang 14. Dinagdagan po natin ang 7. Ano po ba yung 7 yan? Then we have Bitter Melon. Ponggok na ampalaya. Maganda po nagagawa yan sa may mga diabetes. Kaya ang dami namin dito may diabetes na tulungan, na umigi, na makarecover. Di ba? Meron po yan na turmeric, ampalayang dilaw, para po sa inflammation, sa may mga arthritis, di ba? Para sa may cancer, nakakatulong po ang turmeric. Meron po tayong broccoli, very rich and natural vitamin C. Kailangan po maraming vitamin sa katawan natin dahil po hindi tayo nagpo-produce ng vitamin C.